sabihin sa inyo na malapit na nga pala tayo lalaban sa Battle of YouTuber. Ang makalaban pa natin mga katapang, walang iba kundi anak ng pabansang Kamao, Jimmy Pacquiao. Welcome to the Battle of the YouTubers. Kamusta mga idol? Here we go again, Mark Anthony TV. Please like and subscribe. Bakit biglang natahimik ang The Battle of YouTuber? Isa sa mga kontrobersyal na kinaabangan ng mga manonood dito sa YouTube sensation. One of the biggest event dito sa YouTube. At ang legendary professional promoter ng event na ito ay walang iba kundi si Boss MG o mas kilalang si Makagago. Isa sa mga pinag-uusapan dito sa YouTube dahil sa iba't ibang YouTube influencer at may million subscribers. Isa na dito si Boss Jonah at Von Ordonia kung saan sila ang punot dulo ng battle na ito. Kasabay pa ang iba't ibang YouTuber na nakasali sa event na ito. Ang Dokomi Brothers, J Sam, Jomar, Glendon, Bugoy, Buoy Tapang, The Billionaire Gang, Brusco Bros, Kiko Matos, Damza, Jeric Barrera, Justin, Russell Brusco, King Brusco, Mr. Chules, Kiefer, Brum Brum Show, Chicago Banks, Sander Ford, Christian Mark, Team Tisoy, Turo Fam, Team Horror, Team Graffiti, You Love, Coach Anzay, Saito Magsaya, Motivated Billionaire, at Randon Labador. Sila ang mga solid YouTube influencer na sumalang sa The Battle of YouTuber at nagbigay kasiyahan sa mga sulit manonood. Sa pamamalakad ni Makagago ay nakaya niyang maihandle ang ganyang karaming YouTuber sa kabila ng mga concert ng players at dagdag pa nito ang mga manonood na walang sawang nagbibigay ng opinyon at ng babash kay Boss MG. Ganun pa man ay kinaya pa rin nabigyan ng napakaganda at entertainment na Battle of YouTuber kahit na may nagtatrash talkan, sampalan at nakakatens na pangyayari ay hindi natin maitatanggi na isa ito sa event na kinaabangan ng mga tao. Sa kabila ng pagpapatigil sa battle na ito, sa kadahilan ng ECQ na naman ang buong Kamanilaan at mas minabuting itigil na muna ang event na ito. Ngunit hindi pa rin tumigil ang lahat ng Battle of YouTuber staff at promoter na si Boss MG na mas paghandaan pa ang mas kaabang-abang na The Battle of YouTuber next session. Kasabay ang paglabas sa isa sa mga kaabangan at inaabangan na si Boy Tapang, Manuel Pacquiao at si Ion Perez. Sino nga ba ang hindi may excite sa mga player na tiyak kong isa sa mga magbibigay ng solidong laban sa The Battle of YouTuber? Ano sa palagay nyo? Mag-comment lang sa baba kung sino ang YouTube influencer na sinusuportahan mo. I-comment mo na rin ang hashtag BoyTapang versus Manuel Pacquiao kung isa ka sa mga solidong may gustong magharap ang dalawa sa taas ng ring. Jonah and Von ang nagsimula ng lahat ng ito. Talaga na napakaganda, very controversial, very entertaining most of all. Matinding entertainment. Kami yung pinakaunang platforms kung saan nakakapagbigay kami ng inspirasyon para sa katawan nyo, para sa health, sa fitness, at syempre sa big time entertainment. Everybody's happy. Bangayan ni Borat ni John. Hanggang sa entrance ni Rendon. Drama ni Joshua Agapit. Si Merck na nanalo against 2. Nadya si DJ Lunyo, ang Chicago Bulls. Diyan din ang Tukomi. Bugoy Carino, Team Tisoy, Team Graffiti, si Boy Tapang, si Russell ng Brusco, syempre si King, Mr. Chules, Damsa versus Kiko Matos, Brusco Bros ang champion, at syempre si Jonah at ang champion ng 1v1 na si Super Jeric. Nandyan si Ken Jans, ang rising superstar. So, all together, kapag nagsama-sama yung mga yan, nasa gilid, syempre bilang host, si Makagago Wazapman, at syempre si Tony Fowler, at syempre ang pinakamalupit, the legendary TV1PB. So man, it's gonna be a crazy company. Hanggang dito na lang tayo mga idol, at kung nagustuhan mo ang video na ito ay baka pwedeng makahingi ng like and subscribe. Pindutin nyo na rin ang notification bell para palagi kang updated sa mga video na kagaya nito. Maraming salamat.